Hi, today I'm gonna show you how to install the Yissvic Doorbell camera. And if you want to see more videos like this, please comment down below, and also please consider to hit the subscribe button and turn on all your notifications so you can be updated of my new uploaded videos. Now let's do the unboxing. Now let's unbox the Yissvic Doorbell camera. Now this camera has a 1920 by 1080p resolution. It is from 90 to 250 volts, and it has a 100 maximum decibels. I just want you to remember na ito pong doorbell na to, it requires internet or Wi-Fi. Pag wala kayong Wi-Fi, hindi nyo siya magagamit. I bought this from Amazon for $5,999, pero pwede kayo mag-apply ng 25% coupon, kaya mas makakamura kayo. Ito po yung manual niya, Japanese, and then sa medyo likod niya, meron naman pong English, kaya mas madali nating maintindihan. And then, ito yung chime. Wireless chime niya. This is the speaker. Tapos, sa gilid, ito yung adjustment ng volume. And then, yung melody selection. It has 52 melody types na pwede nyong pagpilian. And this is the batteries. This is 18650 battery. Yan ang tawag sa kanya. It's rechargeable. I advise na bumili rin kayo ng 18650 battery charger kasi kailangan i-charge kasi siya. Meron naman siyang USB cable, pero para mas convenient kayo. And ito yung device talaga, yung doorbell camera. This is the button, yung doorbell button. Yan. And this is the plate or the bracket para ma-secure po yung camera doorbell ninyo. And then yung sa gilid yung speaker. And then yung kulay blue, siya yung IR night vision. And then yung PIR, yung mic, saka yung doorbell button. Tapos ito yung double-sided tape. Kaya may kasama rin siyang USB cable para i-charge nyo yung battery. Meron din siyang mga screws kung gusto nyo po siyang i-screw sa mga yung sa doorbell nyo concrete siya, mas maganda na screw ang gamitin ninyo. Pero ako kasi, dito kasi hindi pwede magbutas ng mga pader, kaya I would rather choose yung double-sided tape. Ang lahat po ng na-mention ko or i-mention ko pa rin dito sa video, ilalagay ko na lang po yung mga links doon po sa description box para po may reference kayo. And then, additional info yung sa battery, dalawa yung included sa box, pero pwedeng isa lang ang gamitin ninyo kasi low consumption battery naman tong doorbell na to, kaya kahit isa lang gamitin nyo, gagana siya. First step, download po muna natin yung application, and then i-pair na natin yung doorbell camera natin with our mobile phone. iOS ang gamit ko, so punta tayo sa App Store. Then, i-type po natin yung application na download natin, which is anyhome. Sa Play Store din po, ganon, sa mga Android phones. Then, download na natin. After ma-download, ayan, send yung notifications, allow po natin, click allow, and then mag-add na tayo ng device. So, initial setup kasi, so, setup device. Yung po, click natin yung pinakataas. And then, mag-wait po kayo ng voice prompt. Pero bago po yun, ilagay po muna natin yung battery niya
para po may on natin yung doorbell. Ayan, pag nalagay na yung battery, yun na yung voice prompt. Pag nalagay nyo na yung password, yung wifi password, yan, magko-connect na siya. Ito yung lalabas na tunog. So, pag okay na, ayan, ibig sabihin, nakakonect na yung phone nyo doon sa doorbell camera. Kung ano pong gusto nyo i-name doon sa doorbell camera ninyo, ako sa akin, nilagay ko front door, and then enter yung password, then confirm password, then finish. Ayan, saka huwag nyo kalimutan yung ilagay yung non-Chinese mainland, lalo kung wala naman kayo sa China. So, ayan, okay na, click lang natin. Pagka nag-appear na yung camera, so it means okay na yung setup natin with the application. Kaya ito po yung dati kong doorbell. Tapos ito, kinabit ko na yung bracket niya. Ayan, hindi ko na siya in-screw kasi meron naman siya yung adhesive tape. Ayan, kabitin natin yung doorbell. Okay na siya. Okay na. Okay, ready to use na siya. Try natin yung voice. Hello? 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 Okay. Okay na. Na-set up na. Ayan, hindi ko na tinanggal yung dati naming doorbell kasi bawal. Ito. Ayan. Ayan, hindi siya gumagana kasi tinanggal ko na siya dun sa connection niya. Kaya ayan na lang. Ayan, dito ko na lang siya sasaksak sa may kwarto namin para nadidinig ko. Ayan, itong Yissvic Doorbell camera, parang mas compatible siya sa Android. Kasi pag may nag-doorbell, nag-a-appear siya. Hindi mo na kailangang magpunta doon sa appli. Pero sa iPhone, kailangan ko pa na magpunta sa appli para makita kung sino nagdo-doorbell. Pag sa Android kasi, yung katulad ito sa Galaxy, pag may nag-doorbell o kaya may movement sa labas, automatic nag-a-appear na merong movement sa labas or may nagdo-doorbell. Dito sa iPhone, hindi. Pag may nag-doorbell, kailangan pang i-check. Kailangan pang pumunta sa application para makita kung sino yung nagdo-doorbell o kung anong movement naman ang meron sa labas. Pakita ko sa inyo, pag may nag-doorbell, ito yung Android ko. O, ayan, di ba? Lumalabas siya. Sa iPhone ko, hindi. Kailangan pang pumunta sa kailangan pang i-open yung appli. Sa Android, automatic siya nag-a-appear pag may nag-doorbell or may movement. So that was it. Very quick to install Yissvic Doorbell camera. I hope you enjoyed watching, and again, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Fam We Go. Always remember, be happy and seize the day. Sayonara.